And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nawala ang kaibigan ko. Nawala ang taong mahal ko. Dahil lang sa confused ako sa pagkatao ko. Hi DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Ivan. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, kilos babae na ako. Siyam kaming magkakapatid. Si Mama at si Bunso lang ang mga babae. Lumaki ako sa kapatid ng papa ko. At dahil sa wala pang babae sa pamilya noon, ako ang pinagtitripan ng mga tita ko. Binibihisan ako ng pambabae. Minimakeupan pa. At idsundo ako ng mga tita ko sa school. Bawal nga ako maglaro sa labas noon eh. Ni maarawan, hindi pwede. So akala ko dati, babae talaga ako. Hanggang sa nagkakagusto na ako sa babae. Napatanong ako sa sarili ko. Akala ko ba babae ako? So sabi ko, hindi ako babae. Lalaki talaga ako. Hindi naman kasi ako nagkakagusto sa lalaki. So, nung napagtanto ko na yun, sinimulan ko ng manligaw. Ligaw dito, ligaw doon. Wala akong pakialam. Nung first year high school ako, dun talaga ako naging malapit sa mga babae. Akala nila, kagaya nila ako. Or kagaya ko sila. Pero hindi nila alam, iba pala. So, at some point, pinanindigan ko yun kasi mas madali pag ganun eh. So, lumalabas-labas ako. Hanggang sa isang araw, yung family namin lumabas. Tapos dun sa pinuntahan namin, meron akong napansing isang lalaki. Maputi, matangkad. May angking kagwapuhan. May lahi. Nagkakwentuhan kami. Englishero. Siya si Joshua. Ka-birthday ko siya. Kaedad ko pa. Canadian, American, Filipino. Mayaman ang papa niya. May-ari ng isang hotel sa Canada. Tas yung mama naman niya, ganun din, mayaman. Abogada. 1 o 2 beses sa isang buwan siya pumupunta ng Pilipinas. So, ayun, bawal siyang lapitan ng kahit sino. Bawal gumala. Bawal din maging kaibigan. Bahay lang talaga. At kung lalabas siya, kailangan nandyan yung mama niya o mga bodyguard niya. So that time, namamalagi na siya sa Pilipinas. Tapos, naging magkaibigan talaga kami. Umabot ng 1 taon, magka-chat kami, magkausap sa cellphone. Patago pang pumupunta yun sa lugar na kung saan kami magkikita. Hanggang sa, ayun, palagayan kami ng loob
Tapos sabi ng yaya niya, marami na raw nagbago sa kanya. Responsable na siya sa mga bagay. Hindi na niya tinatapon yung mga gamot niya. Kinakausap na yung mga taong nasa paligid niya. And by the way, eto kasing si Josh, may pagka-special. So, sabi, simula nang makilala ko, parang unti-unti nang nagiging normal. Natututo ng makipagkaibigan. So eventually, may mga nakilala pa kaming ibang kaibigan. Sina JP at John. So ang sabi, magkita-kita raw kami. So, ayun. Happy-go-lucky lang kami. Hanggang sa nakatapos kami ng high school. Then after graduation, nagkayayaan ang barkada na mag-outing. Pinayagan ng lahat kasi part naman ng celebration yung ganun. Umakyat kami sa Mount Apo. Kasama namin yung mga guards, tagabantay sa amin. Although masaya naman kami. Then sa celebration na yun, nag-inuman kami. Kantahan at kwentuhan. Sa kalagitnaan, parang nagkatama na rin kami nun. Tumayo si Joshua at nagsalita. Sabi niya, nagpapasalamat ako dahil nakilala ko kayo. Hinding-hindi ko kayo makakalimutan. Lalong-lalo ka na, Ivan. Tapos, unti-unti tumutulo na yung luha niya. So, nagpatuloy siya sa pagsasalita. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin, buddy. Hindi ako lasing Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko sa'yo. Alam mo, Ivan, ang pangit mo naman. Pangu ka pa. Mabaho pa mo. Sumpungin ka na, pikon ka pa. At marami pang iba. Pero bakit ganun? Una pa lang kitang nakita. May kakaiba na akong naramdaman sa'yo. Alam ng barkada yan. Gusto kitang alagaan, pasayahin. Gusto ko yung nagsusungit ka sa akin na parang babae. Gusto ko na every time na ganun ka, nandyan ako para suyuin ka. Gusto ko na makita ka araw-araw. Mamimiss ko yung ilong mo. Basta ang alam ko mahalaga ka sa akin. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa iyo sa lahat-lahat. Lahat ng tulong mo sa akin. Iba ang pakiramdam ko pagkasama kita. Mas importante ka pa nga kaysa sa jowa ko eh. Wala akong pakialam sa bukas ko. Kahit ako rin naman, gusto kong magkaroon ng pamilya. Pero wala eh. Gusto kita. Kaya nga may request ako sa iyo, Ivan. Kung pwede, pigilan mo akong umalis ng bansa. Sabi kasi sa akin ni Mami, makikita ko na raw daddy ko. Kukunin ako ni daddy at doon na ako mag-aaral ng college. So niyakap ko siya ng sobrang higpit at sinabing, no, hindi kita pipigilan. Bagkus ay nagpapasalamat ako sa Diyos at sa wakas makikita mo na daddy mo. Na matagal mo nang hindi nakakasama. Kaya naman after ng outing namin, nagpaalam ako sa parents ko na hindi muna ako magka-college. Magtatrabaho muna ako. Ginawa ko yun dahil gusto kong maglaan ng oras para kay Joshua. Halos araw-araw magkasama kami. Hanggang sa araw ng paglipad niya papuntang Canada. Ayoko siyang umalis. Masakit eh.
Ninamnam ko yung mga sinabi niya nung lasing siya. Pero parang mali. Mali. Ang i-entertain ko kung ano man yung nararamdaman ko para sa kanya. Kailangan kong pigilan. Dahil may kanya-kanya kaming jowa. So nung nandun kami sa airport, iyakan kami. Yakapan. Hanggang sa inalikan niya ako at sinabi niya, "Buddy, kahit anong mangyari, lagi mong tatandaan na mahal kita ng sobra. At pasensya ka na. Wala nang magtatanggol sa'yo kung inaapi ka. Sinasabihan na mukhang pera, na kinakaibigan mo lang ako dahil may pera ako. Huwag mo silang pansinin. Ang mahalaga, alam mo sa sarili mo ang totoo. At hindi ka maswerte sa akin. Ang maswerte ay ako yun, dahil nakilala kita. Alis na ako alagaan mong sarili mo." Hindi ko maipaliwanag yung sakit na naramdaman ko. After noon, hinatid na ako ng guard sa bahay namin. At bago ako bumaba ng sasakyan, may inabot sa akin na box galing daw kay Joshua. Sabi ko, "Bakit kuya? Anong laman nito?" "Sir," ang sabi niya po, "ako raw po ang magbigay niyan sa'yo. Kasi pag siya ang nagbigay, baka hindi mo raw po tanggapin." "Sir, bakit hindi niyo po tinatanggap ang mga tulong ni Sir Joshua? Nalulungkot po kasi siya eh. Wala naman siyang intensyon na iba. Mahal ka kasi nun. At alam naming special ka sa kanya. Ikaw ang pinakapaborito niyang kaibigan. Mas mahalaga ka pa nga kaysa sa girlfriend niya. Eto nga, every time na aalis tayo kasama ang jowa ninyo, sino ang inaasikaso ni Joshua, di ba ikaw? Na dapat ang kasama niya sa kwarto ay ang girlfriend niya. Pero hindi pwede kasi wala kang kasama. Na kahit nandyan pa yung jowa mo, kayo pa ring dalawa ang magkasama." "Kaya tanggapin mo na yan, sir." So tinanggap ko yung box na yun. After nun, tumigil na rin ako sa pagtatrabaho at nag-aral ulit. Nagpatuloy sa buhay. Mahirap kasi. Malayo siya. Hindi pa kami nagkaka-chat nun. Pinagbawalan siya. Then after a year, tumawag ang barkada na nakabuntis daw si Joshua. Di naman ako naniwala kasi nga, sa pagkakalam ko, mahal na mahal ako nun eh. Litong-lito ako pero parang mababaliw na ako. Walang araw na hindi ako umiyak. Kaya naman nag-ibang bansa ako para doon na mag-aral. Tumakas si Joshua sa kanila at pumunta sa Pilipinas para humingi ng kapatawaran. At lalo na nung nalaman niya na theological school ang papasukan ko. Pero naging pusong bato ako. Pinagtabuyan ko siya kahit alam kong seryoso talaga siya sa pagsusuyo sa akin. Duwag ako, hinayaan ko pa rin siya. Nagpatuloy pa rin ako sa pag-aaral ko. At yun ang dahilan ng pagka-stress na niya. Nauwi sa depression. Kaya naman tinawagan ako ng mommy niya na pumunta sa Canada para ayusin ang buhay ni Joshua. Halos 4 na buwan siyang hindi lumalabas ng bahay. Nasa kwarto lang siya. Inom lang daw ng inom ng alak. Walang makapipigil sa kanya, ni hindi nga makausap. Muntik na nga raw niyang mapatay ang babaeng nabuntis niya. Mabuti na lang at galos lang ang natamo nito sa kanya. Hindi pa rin ako nakapunta sa Canada. May mga lesson pa kasi ako noon. So mami niya lang ang nakapunta. At sa awa ng Panginoon, umayos naman siya kahit paunti-unti. Kumakain na raw. Kaso hindi pa masyadong okay ang lahat. Nag-drive siya na aksidente. Nabangga ang minamaneho niyang sasakyan. Wasak ang left side part ng katawan niya. At ang sabi, dead on arrival. Pagkarinig ko noon, sabi ko, joke ba to? Hindi ko alam kung ano magiging reaction ko. Galit ako. Lalo na nung sinabi ng mommy niya na, alam mo,
Kahit sa huling hininga niya, ikaw pa rin ang iniisip niya. Marami siyang iniwan para sa'yo. Sasakyan, bahay, motor, personal savings niya. Nakapangalan lahat yun sa'yo. Alam mo bang nakaayos lahat ng yun? Kukunin ka na lang niya at siya nang magpapaaral sa'yo. Nag-aral siya ng mabuti para maipakita niya sa daddy niya na deserving siya. Nag-ipon siya para sa future ninyo. Lahat ginawa niya. Pinabayaan nga niya ang mag-ina niya para sa'yo. Pagkarinig ko nun, hindi ako makapaniwala. Kasi lahat ng mga sinabi ng mommy niya, parang hindi ko naman kailangan yun eh. Ang kailangan ko, yung anak niya. So ang sabi ko, hindi ko po iniling yun sa kanya. At isa pa, hindi ko naman pinaghirapan yun. Sa kanya ko yun natutunan na hindi lahat mabibili ng pera. Hindi lahat kailangan ng pera. Kaya naman po tita, magalit man siya pero hindi ko po tatanggapin yan. Ang hiling ko lang po sana, sa baby na lang niya lahat ng yan. And then it dawned on me. Walang humpay ang pagsisisi ko sa sarili ko at sa mundo. Na bakit sa dinami-rami ng tao na pwedeng mamatay, bakit siya pa? At bakit hindi na lang ako? Tutal, pabigat lang naman ako eh. Nakailang beses na rin akong muntik magmatay. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Maraming pumipigil sa akin. Ang hirap kasing mabuhay, lalo na't naiisip ko na may taong nawala dahil sa akin. Taong walang ibang ginawa kundi mahalin ako. Taong inaalagaan ako o inalagaan ako. Ang masakit pa dun, hindi man lang ako nakapunta sa lamay niya. Nawala siya nang hindi ko man lang nasabi na hindi ako galit sa kanya. At sobrang mahal na mahal ko siya. Na-ready naman ako na maging kabiyak niya. Bago pa ang lahat, na naging kaibigan ko na yung babaeng nabuntis niya. Naiintindihan naman daw niya si Joshua na kahit anong mangyari, ang puso ni Joshua ay hindi magiging sa kanya. Na nagawa lang niya yun dahil lasing siya. Na kaming dalawa talaga ang para sa isa't isa. Marami na kaming plano. Nag-ipon na rin ako para mapuntahan siya. At yun ang hindi alam ni Joshua. Hiwalay na kami ng girlfriend ko. Kaso huli na ang lahat eh. Nawala ang kaibigan ko. Ang taong mahal ko. Nang dahil lang sa confused ako. O baka naging duwag lang ako. Sa ngayon, nasa Russia na ako para tapusin ang nasimulan ko na. Magkaibigan pa rin kami ng babaeng nabuntis na Joshua. Malaki na ang anak nila. Kamukha ng anak nila ang tatay niya. At nakakatuwa rin na ang pangalan ng bata ay Joshian. Pinagsamang pangalan namin, Joshua and Ivan. Kung paano ako makaka-move on, hindi ko alam. Mananatili sa puso ko si Joshua hanggang sa lumipas ang panahon. Sana kung nakikinig man kayo, may matutunan kayo sa kwento ko. Pahalagahan niyo mga taong tunay na nagmamahal sa inyo. At huwag niyong palipasin ang panahon nang hindi niyo man lang nasasabi sa kanila at naipapadama sa kanila kung gaano niyo sila kamahal. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ivan at ito ang aking secret vow.